Hi guys, for today's video, tuturuan ko kayo paano nga ba gamitin ang duplex printing ni HP sa SmartTank 750. Una, punta kayo ng HP Smart App. Wala pa kayo, i-download nyo lang siya sa Google Play or iOS using your mobile phone. Then tap nyo lang connect sa direct Wi-Fi ng SmartTank 750. Then i-press ang view to print at hanapin ang documents na inyong ipiprint. Siguraduhin po natin na front and back siya. Then next, i-press ang print button. Set natin yung print range from page 1 to 2. Then after, i-press natin yung two-sided. Then set the paper size. Then press more option. Then click fit to page. Once na maset na lahat, then click back. Then press the print button. A print message will prompt sa ating device. Magpiprint siya ng front, then once done, hihigupin na ulit na yung papel para i-print naman yung kabilang page nito. And that's it. Meron na tayong kompletong printout, front and back. So, kung nagustuhan mo itong video na to, please don't forget to subscribe for more. Thank you so much.